Dito yung iba niyang aparato guys. So meron siyang ano rito, guider. First of all, tanggalin muna natin. Yun, tanggal na yung part dito. Ibang klase rin itong wiper ko na to, no? Na nabili. Alright guys, malapit na tayo rito sa boundary ng Saskatchewan at saka Alberta. Dito sa kanilang rest area, Maple Creek. Sabi nilang wild or welcome to Wild Rose County. Yes! Ito muna ako rito mga lude. Ito muna tayo rito. At magkakantak ako ng brake or tire check, light check at temperature check. Dito sa Alberta +10 ang temperature. Alright, sabi rito take a break, rest area. Yan, break muna tayo dyan sa rest area na yan. Yes! At saka siya nga pala, palitan ko na rin yung aking aking wiper dyan, na sira yung wiper ko. Subukan kong gawin, baka sakaling kaya kong magawa. Meron na akong wiper dyan na extra Take a break, rest area, Cypress County. Summer, naglalabasan na naman yung mga RVs, campers. RVs, campers, yan. Ito muna tayo rito. Okay. Okay guys, kunin natin yung extra ko dito sa loob ng sa ilalim ng ano ko.
taas natin ito. Mamaya magbubuhat din naman ako eh. Taas ko na ito. Meron akong extra dito na ano eh, na wiper eh. Mahirap nang walang extra sa mga ganyang bagay guys. Kasi siyempre alam nyo, wear and tear yung mga bagay na yan eh. Baba ko na itong mga ito. Gagamitin din naman natin itong mga ito. Pabigat. Pabigat ng lakay tracker sa truck. Dumbbell. Yan. Okay. Iyon. Mas madali natin ano. Ito. Ito ha. Dito. Dito agad yung ano ko. Dito yung wiper. 22 Clearview Premium Wiper Blades. Ito. Yes! Dali lang naman ito eh. Andyan meron naman instructions siya dyan Easy fit adapter fit most vehicle. Hopefully sa truck pwede ito. Pero binili ko to sa Bulbo eh. Extra ko yan eh. Kaya pasok siguro. Kung hindi man, dada naman tayo sa truck stop mamaya. Di bumili ako dun. Matagal na to guys. Siguro mga 3 taon na yan. Kasi pagka nasiraan ako, hindi ko ginagamit yan eh. Bumibili ako. Tuloy hindi ko. Nandyan yung mga ano niya Nandyan yung mga kung ano-ano aparato niya dyan. So, i-assemble na natin dito. Okay, so ganyan yan. You know what? Labas tayo. Doon natin gawin para makita natin maayos. Ay, abanti ko doon sa bandaron. Umalis na yung ano eh. Banti natin dito sa banda rito. Daming tao Okay. Patayin ko muna. Patayin muna natin yan guys para mas maganda kasi baka mamaya yung blade magalaw ko pa eh. Kunin ko na rin ito. Conduct tayo ng inspection. Sana upright guys. Okay. So sana makayanan natin, magawa natin, subukan nating i-DIY itong ano na to guys. Okay no? Nasira na talaga, wala nang rubber, natatanggal na. Dandahan lang para hindi natin merong to may clip to sigurado ito tulak mo yan.
So ito yon, i-clip mo lang siya dyan, pasok mo lang dyan. Dito yung iba niyang aparato guys. So meron siyang ano rito, guider. First of all, tanggalin muna natin. Yun, tanggal na yung part dito. Tapos meron siyang pinakaano rito eh, tutulak mo lang pag, oh yun, tanggal na. Yun lang. Tapos ito, ibang klase rin itong wiper ko na to, no, na nabili. Tapos yun. Yan, pasok na ganyan. Kailangan ko pag-aralan ito. Yan o. Iba yata yung wiper na yan. Step by step, step by step.
Ano ba dapat yung ano? Dapat nilalagay natin dito. Kapag ganito daw, oh, yung ganito. Kasi naka-hook doon, dapat isa dito. Sa banda ba rito? Sa banda ba rito? Ito ba yun? Parang ito yung mechanism niya yata ito ah. Ito yata yung mechanism niya. Parang may mali. May mali ah. Parang may mali. Parang may mali. Dapat nag-lock lang dapat ito eh.
Pag pinasok mo, magkiklip lang dapat ito eh. Parang may mali yata. Pag kinulok mong ganyan. Yun pala eh. Kailangan mo po. Ayan guys, nahirapan pa ako dun. Kailangan, ayan, hindi na matanggal siya. Hindi na siya matanggal. Kailangan palang hilahin mo diretso doon. Hindi ko pala hinihila. Ayan. Natagalan pa tayo dun. Kasi hindi, ang dami kasing aparato dito. At least kahit pa paano nagawa natin. Alright. Ayan guys. Alright. Wala nang silbi ito. Tapon na lang ito. Importante ito. Oh, hindi na matanggal. Oh, nag-lock na. Tapos kung gusto mong tanggalin, ito nandito lang. Dito lang. Subukan nating tanggalin para makita natin kung tama ginawa ko. Huwag na nating tanggalin at baka mapirsa ko, matanggal pa, okay na nga. Hindi na nga kumbaga sa amin, hindi nalilipa rin oh. Nag-lock na, pero ito lang yan. Ito dito lang yan. Kung gusto natin tanggalin, yan. Ayan, palitan natin. Ay, thank you Lord. Persahan lang pala ng konti ang kailangan. Kala ko hindi ko kakayanin. Kaya ko pala magpalit ng simpleng ganito. Guys, sana kapag DIY na naman ang inyong apong lakay, palakpakan nyo naman ako. Anyway, tapon natin to. Pinalakpakan ang sarili, palakpakan ang sarili. Tapon natin. Okay na yan. Tapos kandak ako ng tire check natin dito. Inspectionin natin lahat para mas sigurado. Yes! Alright guys. Ang dami pa, daming dito yung grasa, importante yan guys. Okay, inspection kay Cordapia. Ang ating Cordapia. Okay. So far okay naman. Okay. Matigas. Kita nyo guys, fuel separator nya dun sa ilalim madumi na naman. Mga 3 weeks 3 months lang ito, magpapa-change oil at saka palit ulit tayo ng mga ganyan. Okay, so itong kulan ko hindi na ako nag-refill guys. Bakit kaya? Ang tagal na nito na kulan ko, mga siguro mga mula nung nag-refill ako, siguro mga 4 months na uli kong pagre-refill bago pa magpasko yun eh. Blades yan. Alright guys, okay sa wakas. You know what, i-start natin yung truck at makita ako yung yung mga ilaw. Tapos natin tong wiper na to, magana nga yun. Yun yan. Pwede nagana. Yeah! Okay, so hindi ko na ini-start. Makikita ko naman lahat ng ilaw nya guys. Okay, so lahat ng ilaw gumagana.
Inspection, gulong dito. Mukhang pundi itong ilaw ko na naman dito. Bakit kaya? License plate. Light ko, pundi na naman. Ay, papagawa ko lang yan sa torque eh. Mga wirings kasi problema din eh. Yan. May timbangan pa naman tayo madadaanan bago dyan sa medicine hub. Kailangan na kine-check natin lahat itong mga ito. Isa kasi lagi silang bukas din. Okay. Lock. Ayun, seal na pinalit ng custom sa previous video vlog natin. Sa mga nakasunod sa atin Salamat sa mga panonood nyo, sa magandang advice. Okay. Puno pa. Okay pa yan. Ayos guys, marumi talaga ang truck, pero papawagas na yan. So, of course, pinaka-importante rito, ito, set point 0.28 ang isa, 0 tsaka 28, tama-tama lang yung box. And this orchestra. At hihinto ako dito sa flying gin na to. Malapit dito sa medicine, maliligo tayo. Alright guys, yan, medicine hat na tayo. Gas Town. Yes! Ano kaya ibig sabihin ng 3CMR 175 tapos maple leaf? Mabibitin ako Pasok tayo rito sa papasok muna ako dito. Sa flying J. Thank you. Yan, hanap tayo ng parkingan dyan. Keep right to Box Springs Road Northwest. Parkingan mga bossing. Mag-break muna ako at mga 45 minutes dito. Kahit dito na lang tayo. Hindi naman tayo magtatagal. Okay, so select off duty muna tayo.
So bali, plano ko, buhat muna ako 30 minutes, tapos 15 minutes na ligo. Chess! Involved in bank robberies and train holdups in Missouri, Kansas, and Nebraska. Just the sort of man Pamela Talton would hire to carry out a killing, the kid mused. He had no doubt she had promised Rankin more money once Conrad Browning was dead. Rankin had probably had instructions to get in touch with Willard Davenport, too. Maybe Pamela had told Eddie Murtaugh the same thing, as well as Dr. Vernon Futrell. The lure of an extra payoff would have been necessary to ensure the men did exactly what Pamela wanted them to do. He couldn't help but wonder how... Tapos ng chest. Ito, tricep. Mga tricep ko. Kansas City. It took a while because the town was so big and sprawling. Eventually, Conrad found himself following a road that ran through mostly flat farmland. Here and there, a small hill rose, and there were stretches of uncultivated land as well. He wasn't quite sure if he was still in Missouri or had crossed into Kansas. The border ran right through the area, and a swing of 100 yards as the road curved could easily mean he was crossing from one state to the other. Alright guys, yan. Whew, sarap magpapawis. Shower naman tayo ngayon, shower. Alright guys, yan. Whew, nakapamrisko na tayo. Pabango rin naman tayo kahit na wala tayong katabi. Shout out sa asawa ko, thank you sa pabango na binigay mo sa akin. Depresko na naman tayo guys. Yan, presko na naman tayo. Tara, simulan na tayo. Alright guys, yan. Welcome to Calgary, Alberta na tayo. Yes! Right there. Big sign, Calgary, Blue Sky City. Doon na ako matutulog sa dideliveran ko bukas guys ng alas 9. Doon sa site niya, doon na tayo matutulog. In 1.25 miles, take the exit on the right to Highway 201 North. Okay. Oh. Alright guys, yan. Dito na tayo sa deliveran natin para bukas. Oh, lagay ko sarili ko ng sleeper. Save. So ang oras ngayon guys is merong alas 8:28 ng gabi. Alas 9 bukas ang ating delivery. So balik punta tayo sa logbook. Ilan pa ba ang oras ko? So meron akong hours work today. So meron pa akong 10 plus 3 hours. So magiging 13 hours ako bukas. Malalaman na lang natin yan. Ang babalik sa akin mamayang alas 12 ng madaling araw ay 3.44. So 19 hours ang kaganina. So ang may natira akong, sabihin mo ng 10, nagamit ko si 9.51 yan eh. Pwede may siyam plus 3 9, 10, 11, 12 hours and 44 minutes ang magagamit ko bukas available, plus 12 hours and 31 minutes ang susunod, tapos 11 hours ang susunod, 6 hours 6.654 5.18 yan, sunod-sunod, tapos mag-reset na ako. Yan guys, hanggang dito na lang ang vlog ko guys, at dyan ako magdi-deliver bukas. Ang building na to, tinabihan ko na ito para sa ganun tutok na at hindi na tayo mag-drive ng magang-maga. Inaabot din, di ba? Sabi ko sa inyo, parang nag-aalangan ako nung nag-pick up ako doon sa Wisconsin ng load natin ito. Inisip ko, parang nag-aalala ako, baka mamaya
hindi ako umabot ng Calgary, kaya tinix ko pa nga yung aking safety manager na si Lori. Babahin ko muna, tignan ko muna yung aking reaper. Importante to eh, mahirap na. 1:30, 0:28. Ayos. Yes. So paano guys, putulin ko ng vlog to. Hanggang dito na lang, no? Maraming salamat sa panonood nyo. Ingat kayo lagi. Ayan. Sarado naman sila ngayon eh, kaya hindi nila tayo pwedeng accommodate, at saka may appointment ako. Yan, dito itong building na ito, malaki na ito. Alright guys, see you next time. Peace out. Bye bye, love you all. Lakai Tracker.